One eternity later. Oh, what's up? Sakay kong Carabao mga kasiyaw. Muna akong vlog karon mga kasiyaw. Sakay kong Carabao. Ang vlog hasta tayo. Tanawa na yung sakay ng Carabao. Muna akong vlog mga kasiyaw. Sakay ko an. Yang Carabao gatulog kahoy. So, basta nang wala pagka-subscribe sa kuwang channel, please subscribe kung binsa anong siya. Hit the notification bell, bill all para updated mo sa mga bago na kong videos nga umabot. Bugat-bugat ko anay kay sakay ko anay. Okay kayo ng vlog anay. Muna yung vlog karon padulong ni Glungsod kaya ngumpra. Oh, ran. Okay kayo. So that's the end of my vlog. Mura na eh. So ano na ko taman tay. Ano na ko tay. Salamat kayo. Salamat kayo tay. Nagstart tayo. Hindi na. Tabog na kuharay kay Buta miglungsod.